So dito tayo ngayon sa may Jose P. Dizon Elementary School. Yan. Formerly Pandan Elementary School. Diyan tayo nag-graduate ng elementary. So good afternoon Kabalen, and welcome back sa ating panibagong video. And for today's update ay titingnan natin yung hospital dito, yung Mighty Doctors Medical Center. So dun sa mga nagtatanong kung gusto nilang malaman kung tapos na ba yung hospital dito, pero I think malapit na matapos. Makikita rin natin mamaya pag napuntahan natin ng malapitan, at least para magkaroon tayo ng idea kung ano na ba ng status ng project na yon. So another big project dito sa Angeles City, yung Mighty Doctors Medical Center. Tignan niyo naman yung traffic ko. Grabe. Wala pang 5 o'clock. So I think ano pa lang ngayon, 4:30. So paano pa kaya pag natapos yung hospital na yon? May imagine nyo, hindi natin may imagine kung gaano na katindi yung traffic dito once na natapos yung hospital na yon. Dito kasi ito intersection ito yung mga papasok na tabon. Yan, sa may Fiesta Communities, sa may Kapaya, dito lahat yung daan nila. At saka minsan yung gustong mag-shortcut, halimbawa pupunta ng Barangay Mining, dito na dadaan. O yan yung papunta ng Malino sa San Fernando, dito pwede na silang pumasok sa kanto rito kasi mas matindi yung traffic kung di diretso pa sila dun sa may dito sa Pandan Road. Yan na. Ay naku, ang tawag dito singkatinik sa pagdadrive. Dito medyo na rito pagdating sa ano yan, pagdating doon sa may roundabout, gano'n na naman, o dito pa lang bago ka magtulay, gano'n na yung experience mo rito. Buti na lang sumikat si Haring Araw. Dapat kasi kanina pa tayo umalis kaso biglang umulan ng malakas, parang yung kahapon malakas din yung ulan yan, very clear yung sky ngayon. Yan. Ano kaya yung tubo rito? Dami. Yan, pag dito ka, makikita mo na. Ayan na, Mighty Doctors Medical Center. Yun, ito yung itsura ngayon. So siguro yung ginagawa nila ngayon doon sa mismong loob, kasi tapos na sila magpintura dito. Ayan o. Pero bababa tayo, doon na tayo dumaan doon sa may Maligaya. Ayan. At nandun pa rin yung widescreen para makuna natin ang drone shot doon sa dito tayo papasok. Hanapin natin yung kalsada rito pa baba. Ayan yung likod niya Mighty Doctors Medical Center. So actually medyo matagal na tayo pumasok dito sa may area dito, kaya hindi natin masyadong kabisado kung saan ba rito yung kalsada pababa. Hanapin na lang natin. Dami na rin nagbago pala rito. Ito yung lugar nito, ito yung Purok Maligaya yata ito. Then dito pala yung Enrique Sandico Elementary School.
Dito na yata yung daan. Yun. Ayan o. Dito pala yung elementary school. I think dito na. Yun. Then dito, nandito pala yung Balibago Waterworks. Ngayon lang tayo nakadaan dito. Ang tagal na panahon. So yan, ito na yung Abacan Access Road. So hanap na lang tayo ng spot dito yung medyo malilim para makunan natin ang drone shot. Oops, ang init pala dun. Balik na lang siguro tayo dun sa kaya sa ilalim ng tulay. Try natin dun sa ilalim ng tulay para mas malapit. So tignan natin dito. Yan. Yan yung itsura niya. Oh. So wala tayong nakikitang tao dun sa may crane. Pero siguro sa loob sila nagkatrabaho. Dati kasi nung uli tayong dumaan dito, nakita natin nagmo-move yung crane na yun eh. Wala man yatang malilim dito. Dito pwede na dito. Ayun, dito may nagtatrabaho. Maraming nagko-cross dito eh. Medyo delikado. Doon na lang sa mga poste doon. Total, malilim din naman dito. Yan. Dito pala pwede na. Masyado tayong exposed doon eh. Yan, dito. Yan o. Ganda ng view rito. At hindi pa masyadong busy sa may Pulong Maragol Bridge. Pero maya-mayang konti niyan. Usad pagong na yan. At ito na yung Abacan River. At magdodrone na tayo.
So tayo nakapag-drone na at nakita na natin yung aerial view nitong Marky Doctors Medical Center. Yan. Tignan nyo gaano kaganda rito. So nakita natin yung buong 360 degrees view nitong Marky Doctors Medical Center. So ito muna yung update ngayon. And for now, keep tuned to Proylandas and ride safe always, Kabalan. See you when I see you, and Proylandas is signing out.